Pagdating nila sa bahay nila Suha, laking gulat ni Ate Lid. Dahil ando doon yung pamilya ni Suha at kumakain sila ng merienda sa lamesa nila. Nakita kaagad sila ng tatay ni Suha at wika nito, "Oh, nandiyan pala kayo. Tara, merienda tayo sa loob." Hindi makagalaw si Ate Lid sa pwesto niya. Klarong-klaro lahat sa kanya yung mga nakita niya. Imposibleng malikmata yun kasi kagagaling niya lang dun eh. Kung nakita naman niya yung pamilya ni Suha, syempre hindi siya magtatatakbo tapos sisigaw na may halimaw. Sa hiya ng tatay ni Ate Lid, pumasok na lang ito sa loob ng bahay nila para kumain ng merienda. Sumunod si Ate Lid kahit takot na siya. Pagpasok niya sa loob ng bahay, agad niyang tiningnan yung gilid dahil gusto niyang makita yung mga banga. Pero ni bakas ng mga bangang nakita niya kani-kanina lang, wala na doon. Sarap na sarap yung pamilya ni Suha sa pagkain nila nung nilagang kamote na isinasawsaw pa nila sa asukal na pula. Yung tatay ni Ate Lid, nakihalubilo na rin sa pagkain habang nakikipagkwentuhan pa. Lumapit si Suha kay Ate Lid at inabutan na rin siya nito ng kamote. Ang sabi ni Ate Lid kay Suha, Suha, kanina may nakita akong mga banga dyan eh. Dyan o, sa gilid. Bakit wala na?" Ang sagot ni Suha, "Ha? Banga? Wala kaming banga sa loob ng bahay. Ayun o, nasa labas. Nag-iimba kami ng tubig na maiinom dyan eh. Kasi malayo yung igiban sa atin, di ba?" Pagtingin ni Ate Lid sa labas ng bahay nila Suha, may mga banga nga doon, pero maliliit lang. Tamang lagayan lang talaga ng tubig. Umupo na lang si Ate Lid sa lamesa at kumain na lang din habang iniisip niya yung mga nakita niya kanina. Pinagmamasdan ni Ate Lid yung bawat miyembro ng pamilya ni Suha. Mga mukha namang maayos ito. Ang kaso lang, pagtingin niya sa kamay nung matandang babae, lola ni Suha, nakita niya yung kaparehong kamay nung nakita niyang lumabas sa loob ng banga. Ang kinaibahan lang, may mga marka na parang dugo yung kamay ng lola ni Suha. Nanlaki ang mga mata ni Ate Lid at niyakap niya yung tatay niya. Tanong ng tatay niya sa kanya, "Oh, bakit?" Umarte si Lid na sumasakit yung tiyan niya at gusto na niyang umuwi. Kaya naman nagpaalam na kaagad yung tatay ni Lid na uuwi na silang dalawa. Balik na lang sila sa iba pang araw para makapagkwentuhan. Habang naglalakad silang magtatay pabalik, sinabi ni Ate Lid sa tatay niya na nakita niya yung kamay ng lola ni Suha at ganon na ganon yung kamay na nakita niyang lumabas sa sinasabi niyang banga. Ang kaso lang, wala namang nakitang banga yung tatay niya. At yung sinasabi niyang mga halimaw, wala rin naman. Kaya ang ending, hindi naniwala yung tatay niya sa kanya. Nung nasa bahay na sila, kinuwento niya sa mga kapatid niya at nanay niya yung nangyari sa kanya sa bahay nila Suha.
Todo tanggi naman yung tatay niya sa mga sinasabi niya. Kasi nakapunta rin siya doon eh. Partida, yung tatay niya pa ang nagpapaiwas sa kanya sa mga yon, di ba? Pero nakuha ng pamilya ni Suha ang loob nito. Kaya niya rin pinagtatanggol. Mula nang mangyari yon, halos araw-araw nagmamasid si Ate Lid sa bahay nila Suha. Hindi na rin siya gaanong nakikipag-usap kay Suha. Kasi natatakot talaga siya eh. Isang umaga ng linggo, nakita niyang naglalakad si Suha. Sarado yung palengke nung araw na yon eh. Saan siya pupunta? Naisipan ngayon ni Ate Lid na sundan yon. Nagulat siya kasi lumagpas sa palengke si Suha. Tapos ang bilis nitong maglakad. Pumasok si Suha sa isang masukal na gubat. Nagdalawang isip si Ate Lid kung susunod pa ba siya o hindi na. Kasi mukhang delikado doon eh. Dahil sa gusto niyang makita kung saan tutungo si Suha, naisipan niyang sundan na lang. Pagpasok niya sa loob ng gubat, hindi na niya nakita si Suha. Kasi bukod sa maraming mga puno, ang tataas din ng mga talahib. Nagbakasakali na lang siya na dumiretso lang yon. Kaya naglakad siya padiretso. Mga 10 minutong paglalakad, nakarinig si Ate Lid ng mga nag-uusap. Ang lalakas ng mga boses tapos nagtatawanan. Sinundan niya kung saan ang gagaling yung mga boses. Hindi pa naman siya gaanong malayo sa pinanggalingan niya eh. At saka, ang turo ni Suha, sa bundok pa yung pinupuntahan niya, di ba? Pero nasa malapit pa lang naman siya eh. Paghawi ni Ate Lid sa mga halaman, bumungad sa kanya ang isang maliit na baryo. Pero napakadilim ng baryo na to. Natatabunan kasi ng malalaking puno yung lugar, kaya hindi gaanong nasisikatan ng araw. Partida. Umaga pa yon. Hindi muna lumabas si Ate Lid. Nakikiramdam pa siya sa lugar. Yung tumpok ng mga kalalakihang maiingay. May pinag-uusapan tungkol sa isang matandang lalaki at isang bata. Na kesyo, nahirapan yung matandang lalaki, buhay pa nung may tinanggal sila. Basta brutal yung kwentuhan nila eh. Nang bigla na lang, lumabas si Suha sa isang bahay at merong pasan-pasan sa balikat niya na isang hita ng tao. Tinitigang maigi ni Ate Lid yung bitbit ni Suha. Kinukumpirma niyang hindi siya namamalikmata at totoo yung nakikita niya. Yung mga kalalakihang nasa labas, parang mga ulol na nagsisitawanan habang nakatitig sila kay Suha. Si Suha naman, akala mo naglalaro lang. Inaangat-angat pa yung hita ng tao habang patawa-tawa. Nung 100% kumpirmado na ni Ate Lid yung hawak-hawak ni Suha, dito na siya nagsimulang maduwal at gumawa siya ng ingay. Ang nangyari tuloy, tumigil sa kakatawa yung mga kalalakihan at tumingin kung nasaan siya. Hindi na niya kasi napigilan yung pagduduwal niya eh. Napatingin si Suha sa kanya at nagtama ang kanilang mga paningin. Sa puntong ito, kusa na lang gumalaw yung katawan ni Ate Lid
at tumakbo siya papalayo sa lugar na yun. Hihilo-hilo at hirap na hirap pa siyang huminga. Pero wala siyang pagpipilian. Kailangan niyang tumakbo. Dahil kung hindi, kakatayin siya ng mga yun. Naririnig ni Ate Lid na hinahabol siya ng mga yun. Para silang mga mababangis na hayop na hayok sa laman. Buti na lang, may angking liksi si Ate Lid nun. Agad siyang nakalabas doon sa gubat at nakita niya yung palengke. Kahit halos mamatay-matay na siya dahil sa hingal, takang-taka pa rin siya kasi papaano siyang nakapunta kaagad ng palengke? Para bang meron siyang nalusutan na ibang daanan. Basta, ang weirdo nung ganap na yon. Ang malas lang, dahil walang katao-tao sa palengke nung mga oras na yon. Kasi sarado, di ba? Kaya yung mga kalalakihan, nagawa pa rin siyang sundan. Konti na lang at aabutan na si Ate Lid. Wala na eh. Bukod sa ilang minuto na siyang tumatakbo ng napakatulin, nakakaramdam na rin siya ng sakit sa mga paa niya. Buti na lang, nakarating siya sa gibang simbahan. Agad na nagtago si Ate Lid nun sa isang sirang poste nung gibang simbahan. Kahit alam naman niya na nakita siya nung mga yun, na doon siya pumunta. Halos mawalan na ng malay si Ate Lid dahil sa paubos na yung hangin niya sa sistema. Ni sumigaw hindi na rin niya magawa. Sumandal na lang si Ate Lid sa semento at pasipat-sipat doon sa mga humahabol sa kanya. Laking gulat na lang niya nang bigla na lang nawala ang lahat ng yun. Hinanap ni Ate Lid sa buong paligid yung mga humahabol sa kanya pero wala na talaga eh. Inisip niya tuloy kung may problema na ba siya sa isip o kung anumang namumuong imahinasyon sa utak niya. Hindi muna umalis si Ate Lid sa gibang simbahan. Nanatili siyang nakaupo doon. Ilang minuto ang lumipas. Nakarinig siya ng tunog ng tsinelas na kumakaskas sa lupa. Pagtingin niya, isang matandang babae, kukuba-kuba, may mahabang puting buhok na nakalugay, napakaputi ng balat, at meron itong tungkod na nagsisilbing alalay niya para makapaglakad siya ng maayos. Naglalakad ang matanda na yon, papunta sa direksyon kung nasaan siya. Hindi nakaramdam ng kahit ano si Ate Lid nun. Magaan ang pakiramdam niya sa matanda. Tanong dito ni Ate Lid. Manang, may nakita ba kayong mga kalalakihan? Sagot sa kanya nung matandang babae. Wala. Pinaalis ko na. Umuwi ka na, ha? Huwag ka nang babalik doon. Delikado. Matapos magsalita nung matanda, biglang nagliwanag ang mukha nito at naging isang napakagandang babae at napakalaki. Hinaplos nito ang pisngi niya at bigla siyang sinampal ng napakalakas. Pagmulat ni Ate Lid. Okay, alam nyo na yung drill kung bakit ganito lang kaiksi. Pero sunod kagad natin yung part 4. Siguro
bukas ng umaga kaagad. Baka finale na rin yon. Yun lang. Kita-kits tayo sa part 4 at meron pa tayong upload mamayang 11 PM doon sa Tinig ni Pinuno. Unang-unang kwento yon ng channel na yon. Yun lang. Salamat.